Hello guys and welcome back sa aking video. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng dragon animation intro, katulad nung napanood nyo sa umpisa ng video ko to. So guys, kung bago ka pa lang dito sa akin channel, pindutin mo ang subscribe button at i-turn on mo yung notification bell para updated ka tuwing mag-upload ako ng mga bago kong videos. So guys, umpisa na natin. Punta kayo sa Pixel Lab nyo. Then, nandito na kayo sa Pixel Lab nyo. Tulad na nakikita nyo dito. Click nyo lang itong tatlong buton sa may taas. Image size. Palitan nyo itong height ng 720. Okay guys. Tapos, i-edit na natin yung text na itong nasa gitna. Pindutin nyo lang yung letra A dito sa may baba. Click nyo yung edit. Then, lagyan nyo lang yung pangalan ng channel nyo o yung logo nyo. Yan guys. Tapos nyan, punta tayo sa my font. Ito guys, nakita nyo. Kunin natin yung fire starter. Yan guys. Itong Firestarter font, ilalagay ko dyan sa may description yung download link para makuha nyo siya, libre lang. Then, i-resize ko siya guys ng 150. Ito, depende na lang ito sa gusto nyo. Kung gusto nyo ng mas malaki, yan guys. Tapos i-resize ko lang siya sa pinakagitna, ay i-move ko lang siya sa pinakagitna. Okay guys, okay na. Tapos yung guys, punta kayo sa may shadow, enable nyo lang. Tapos hanapin nyo yung kulay puti. Guys, tapos ito doon na itong blur radius. Click nyo lang yung okay. Tapos nyo guys, punta kayo naman dito sa may inner shadow, enable nyo rin. Tapos hanapin nyo rin yung kulay puti. Tapos ganun din yung blur radius nyo, so doon nyo lang din. Then click nyo itong check ulit. Tapos nyo guys, punta kayo dito sa may background nya. Ito, nakikita nyo dito sa may baba, para may dalawang square. Tapos sa may transparent. Yung guys, tapos i-save nyo na siya. Next step natin guys, open nyo yung KineMaster nyo. Then gawa lang tayo ng bagong project. Yan guys, punta lang kayo sa may media. Tapos background. Tapos itong kulay black. Yan guys, pagkatapos nyan, punta kayo dito sa may layer, media. Then kunin nyo yung ginawa nating logo sa may Pixel Lab. Yan guys. Tapos adjust nyo na sa gusto nyo yung laki. Tapos nyan guys, punta kayo sa may background. Ay sa may layer, media, tapos background, itong puti guys. Then adjust lang din natin siya full screen. Tapos palitan natin ang kulay na kulay red guys. Tapos dito punta tayo sa may bending nya. Itong overlay. Ayan guys, so nakikita nyo, naging kulay-kulay yung parang background ng ating logo, para siyang nag-aapoy. Sa taas yung guys, punta tayo sa may layer ulit, lagyan natin siya ng effect. Tapos punta kayo, kung wala pa kayo netong mirage, punta kayo dito sa may get more. Dito guys sa may effects na to, dyan lang mismo siya, hanapin nyo lang yung mirage dito.
So guys, download nyo lang to. Tapos pag na-download nyo na yan, gamitin na natin. Yan guys. Tapos punta kayo sa may setting. Yung mode nya, palitan nyo yung paano siya kabilis. Sa akin, gawin ko na siyang 1. Then yung speed nya, mga 20 lang. Touch instant, bilisan nyo. Yan, panoorin natin guys. Yan na guys, yung kakalabasan nya. Tapos yun guys, punta na kayo dito at i-export na natin siya. Yan guys, na-export na natin. Then back lang natin to. Tapos gawa tayo ng bago natin project. So guys, yung una natin gagawin ay pumunta lang kayo dito sa media. Tapos kunin nyo yung template natin, yung ating tamang template. Yan guys. Yan guys, puntahan natin yung saan sila mismo nagsalubong. Sa may 11 sakto. Yan guys, 11 seconds. Guys, 11.0. Then punta kayo dito sa may layer, media, then ilagay nyo yung ginawa natin kanina. Tapos ilagay nyo na sa pinagusto nyo. Okay, okay. Then punta kayo sa in animation, itong fade, pwesto natin siya ng 1.5. Yan guys. Pagdito nyo lang ito sa may taas na in animation para bumalik. Yan, punta kayo sa may baba. Itong blending. Click nyo yung screen. Yan guys. Panoorin na natin. Ayan guys, ganda ng pinalabasan. So next natin gagawin, itong sa may setting dito, tayo sa may video, itong video fade out, turn on nyo lang, and gawin natin itong 1 seconds para sa exit ng ating logo. Ayan guys. Yan guys, dito na nagtatapos ang ating tutorial. So kung nagustuhan mo tong tinuro ko sa iyo na napakadali at napakabilis lang gawin, huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment sa baba. Kung anong gusto mong itanong, i-comment mo na dyan sa baba. So guys, maraming salamat sa inyong lahat. See you sa susunod na next video ko. Peace out.